Lalagyan na natin yung ating gulay. Ching! Sarap. Maraming gulay. Pampahaba ng buhay. Ayan. Ng mangga. Sarap? Sarap. Haluin mo na paring laurel. Tapos, sabay na natin to. Fish cake. Ito yung siomay. Siomay. Tapos ito yung hotdog, hindi natin ubusin. Kalahati lang muna. Para pamaya, meron pa tayo malaki. Nag-shabu-shabu, nag-emulator. Magbigay natin yung ating tokwaw. Para masarap. Sausawan na. Gusto ko yun. Okay lang. Okay na, okay na. Tama na ka. Okay na yung malulusak eh. Yung may gusto. Kasi nilagay niyang lamang kanina. Ayun o. Yan sa ilalim pa. Sa ilalim pa kung hindi pa kasi kumulo. Ayan o. Gusto mo kumain ka na dyan. Yan. Hindi. Ano pangalan? Ito sa Malaysia is steamboat. Steamboat. Gagawa kami ng steamboat. Ito, ano tawag na tiny hot dog. Ayan. Meron kaming mushroom. Ito pa, hindi ko alam ano pangalan nito. Ano kayo na? Golden mushroom? Golden mushroom. Inalo ko sa... Golden mushroom. Nabili namin ito sa Korean store, di ba? Ako. Tapos meron din kami mga seafood meat. Ayan. Tututuin natin. Naghugasan lang isa-isa. Nagawa lang kami kakaibang Pero pag gusto nyo yung ganitong luto, yan, pupunta lang nga kayo medyo, yung mga Korean mart. Yeah, sa ingredients natin, Korean mart, pag may mga Korean store kayo dyan, mabibili nyo to. May fish cake kami. Tapos ito yung sauce.
subscribe. Thank you for watching.